Tinawagan ako sa FDA at sa DOH na dahil wala naman kayong solusyon dito sa pandemic, ay wag na kayong maging hadlang sa anumang solusyon. Sapagkat lalo lamang ninyong pinapahirapan ang mga tao, pati ang ekonomiya, at marami na ang namamatay. Itong ivermectin, mahigit ng 40 years na ginagamit. In fact, during the time of President Marcos, ginagamit ito sa mass deworming. At nakarating pa ito sa panahon ni Secretary Flavier na ginagamit yan. So, walang question sa pagiging safe yan. Ngayon, ang sinasabi ninyo, kailangan mag-apply ang mga doktor para sa compassionate use. Eh, paano mangyayari yan? Eh, di patay na yung pasyente bago pa ninyo maaprubahan ang pagproseso ng application na yan. Sinasabi ninyo hindi registered. Oo, tama. Kasi nag-expire lang naman. Hindi naman yan talaga totally na bagong gamot o bagong formula. Matagal na yan eh. Kaya hindi ninyo pwedeng sabihin na may duda pa kayo. Ngayon, ang hirap nito. Maraming namamatay at ang grabe na ang nangyayari sa ating ekonomiya. Maraming nawala ng trabaho. Marami ang nagsarang kumpanya. Itong emergency situation na ito, maghihigpit pa ba kayo ng ganyan? Eh, buti sana kung bagong gamot yan, kung bagong formula. Eh, matagal nang ginagamit yan. At hindi ko maintindihan kung bakit ang pilit ninyong pinoprotektahan ang ibang mga produkto. Maraming haka-haka na yung remdesivir ay kaya ninyo itinutulak yan ay dahil kasi ang may-ari o ang distributor-importer niyan ay kamag-anak ng isang mataas na opisyal sa DOH. Ayokong maniwala dyan na yan ang dahilan kung bakit na ayaw ninyong aprubahan yan. Dapat ay pagamitin, dapat ay wag nang higpitan yan dahil yan naman ay safe. Ako mismo umiinom yan. At magmula nung ako ay uminom yan, hindi ako nakaranas ng kahit na anumang ako ay sinipon o ako ay hinika o ako ay inubo. At walang nangyari na sama sa akin. Marami akong mga kaibigan na nagkaroon ng sakit na COVID na ginamit niya ivermectin pero gumaling sila nang hindi gumamit ng remdesivir. Kaya panawagan ko sa inyo, ayusin niyo ito sapagkat galit na mga tao. Baka kayo ay saktan na ng mga tao dahil din sa inyong kapabayaan at yung inyong paghihigpit ng wala sa lugar. Pabayaan ninyong magreseta ang mga doktor, pabayaan niyo ang mga doktor. Bakit kinakailangan na takutin niyo mga doktor na pag gumamit ng ivermectin ay aalisan sila ng lisensya? Matagal lang ginagamit yung ivermectin. Hindi yan bagong formula. Kaya yung inyong mga katwiran na yan ay wala sa lugar. Sa panahon ngayon ng emergency, hindi kayo dapat nag-aasal ng ganyan. Ayokong sabihan kayo ng mga bobo kayo kasi mga marurunong kayo, mga doktor kayo. Pero yung inyong approach dito sa ating problema ay maling-mali. Kayo na kailangan mag-apply ang mga doktor? Ay di patay na yung pasyente bago pa nila magamit ang kanilang gamot. Mag-isip-isip kayo. Umayos kayo.